Tapos, bale, dadaan ako kay Lakasaldi ng hinihingan tulong para sa pangmerenda ng mga kasama natin. Tapos mamaya na lang po yun. Paalalay na lang yan po. One hour later.
Bagyo. Ipi ka Bagyo. So, nag-report me para sa Lingap na para sa Cotabato o makilala. So, hopefully maka-recover ang taga dito. So, worth it mong bago karong tawa kay nakahatag mo sa mga bahagi sa lahat. So, karon